Harus ka bumawag yo. Open tabi sa tray. Ako po yung ulit. Ulit. Ikut yang ajari. Ito na po. Paano ba ito? Guys! Iba yung love lang naman sa iba. Tapos sa ito. Ano yun ang duwa? Si Arjun. Tumong mo na yun. Ha? Tumong mo na yung mga matigas yan. Uday lang. Eh, paano ba nito? Nakadilo man di ako nagpuno si ma. Ako tayo siya, Ray. May malay ba nga dahil ay git yung hayop na hindi ang hayop nito. Basta mali oras. Hindi siya may iwa tao. Hindi mo na nakabadali ka. Ha? Sige, yung mga yun. Sa ako hindi mo siya. Kaya na, Pe. Okay. Gulay. Gulay. Okay. Oy, may bago! Tanga. Dito na ko lang ano yung hayop ka. Isa na sana, di ba? Ano ko tanga, bukbo. Wala bang ninyo? 200, 300. Oo. Ha? Balik na, right? Balik na! Alright, hindi ba natin nagabos? Hindi ka na, Hindi mo na ako makaibat, hindi man ako nagabot, ako maibaw. Sige na, o. Ayos ka. Ayos ka? Hoy, bawal nga magmudaw. Kuya na nga, dako na, kumuruda pa ka mo. Sige po, Ay, panahin hindi mo. nga, natabi. Ay, hindi nga, tawiyan na nga, may bawal na magmuda. Hindi ko naman ako nyo. Baka suwa kaya? Ha? Ha? Yung kayo mo, ano? Napaukas niyo. May makunta ako nga. Dokte ka may ba? Okay, ha? Aray.
naman. Sila siya. Sino? Sino mo yun? Ah, ano talaga? Binumbala? Ito na, yung po, binumbala ko. Ito ba ba, ito po din bala to? Ako. Ano eh, ang ako. Ano, R. Ay, naman, lupos na. Yung bala, basket, parang cute. Ay, mag-aral. May pistol. Maghanap kang kalaban, tapos yung agad ang bagay, ito ko ang subalin. Eh. Ilang mo po si... Tapos na yun. Bilis ka din hindi, mag-inay. Isan, ano? Ingay ko na, madami. Ulit ka. Misterya. Hindi nga namin amin niya. Hindi. Nagkakata ni Sipiting. Bomo. Kaya yun. Oh, malagay ko dyan ko na nagkakabuan. Nari John. Sira John. Iya ta. Ano mo? Sira na rin. Kung ano. Kung ano makuha mo. Ikaw. Pero dyan na yun nagawad. Dan mo dito nga, nadala to na siya. Pero pa ano na. Ika ayan. Ang kumayos ka.
Ano daw ang tuwa ko? Paano mag-convert isang mundo? Tapos, hindi ko transaction. Ano? Saan yan? Tulog ka. Bang, saan? Yun pares ko lang kita yun. Na ano? Go. Kuha ka lang. Ano ba? Iya. Pernah ka ba? Pernah ka? Hindi ako sa'yo. Ano ka dito? Ano sa ito? Ano ba ito? Udah dibuat, mana
Festival. Yung comment sa kuya ko. Yung. Yaong. Ah, sila. Kaya ko. Wala pa manuling naman sa sabula, no? Baman. Baman. Ba't yun, magawag yaman. Wow, balik ko na lang. Yung dati, parang hindi para sa akin. Ano na? Victory! Bay, talaga. Talaga mo ano. Eh! Ano ako, inot ako, tap. Nahuk ka nung kalaban mo ko, bawman. Matibayin ko na ba? Ako man po.
Pwede ko ba hindi ko clear ako? Pistol! Pistol na ito. So! Uy, pati ba yun ayaw? Bibibig ko ko. Tawag ko sa nagagala. Uy! Iyo ko. Talaga likod-likod ang bilay. Stone. Ngaliman akong victory. Alam mo yan. Parang mag-22. Pinapulpil na ko yun ito. Ano yun? Pulpil niya po ito. Bahan sabay ka mag-din mo ako sa lugalo. Ganon. Bukas. Bulok nga ba din? Mura mo, naka-own. No, ba yun? Gawin sila po ito. Baka nga tingin mo gano'n. Baka mo ako na ako. Shit, God. Bakit ko ba yung natin yung ano ko? Oo, yun siya. Yun siya ako. Abang na nga yun. Dito. Baka malayo ko ba? Ano ba? Naka-own. Ano? Wala namang ano. Wala ko.
ito po. Make pray. Walang up na kayo, Jay. Ha? Walang up na tayo mo. Pero ako ba? Sino tayo? Pero ako. Natinag ba? Walang up na tayo. Oh, yeah. Oh, April. Walang phone. Ilo pala, nagsabi ko lang. Yun, sabi kita dyan, Par. Sabi kita, Par. Wala to. Sabi kita dyan. Living ka na kaya. Living ka na. Yeah. Hindi mo tagalin ko. Living ko. Ito para sa akin. Wala. Sakit. Sige. Kapilit ang tutong pang-live. Anong pangalan mo to? Adunta ka? Maya? Pero, Maya? Ay, ano ko sa dictionary? So, ano ba ga? Yan na, friend. Pwede ka maka-join. Did you... Adan ako to. Wala? Did you... Maya? Bro, wala. Uy, yan na. Wala dyan, wala dyan. Lahat? Ano yung Mayas? Mayas? Ay, yan. Ano? Iyak. Eh, digdi pala ito po. Eh, ito. Ay, AI ba? Ay, karang po pa na niya. Nalabanan ko. Ay, puta. Sa bago mo, hindi ba yung ito nga, ito. Boy ko na nga na ito. Ano ba yun? Bawal man. Masasabi niyo sila ka yun. Yung ka na yun. Boy ko na nga yun. Ay, dito na nga yun. Uy, puta na sabi na ano. Hey! Si Boy na nga ko. Wala na ako dyan. Hindi na nagwa. Wala. Wala. Ay, ano ko ba nagbubuhat to? Uy. Wala na. Uy, mo. Ay, po. Tusya ka lang ko. Nasalabi na to. Dadal mo to. Ano? Sabi ka mo doon din doon. Tama ba ito pag-live? Okay, ito yung balas. Okay ba yun? Gusto niya, ano lang, kung ano ka. Hindi o. Open sawan. Open sawan. Parang gawa na naman eh, di ba? Ano? Anong pa? Pwede na yan? Ano ba? Ano yun? Aray, so na lang ni Albert. Naka, ano ang sumpang?
Lamang. City. At nadami ng red. Hindi, red. Ang dami ko ano ba? Ano yung bigat? May ano ka no? So, Up, up. alin na din eh. Yan. Batas yan. Dali po, di rin ako. Yan. Okay, naka mo? Ano yun? Hindi ako nagpamagaw. Teka mo. Nagkaroon ka mo ulit? Ikadalit mayo ka mo. Hindi ba ka rin nakamula ka ng pinong baka lang mag-ibay ka mo. Ikaw di ba ganyan to? Ako may kantay dyan. Sarado. Lawin daw ako kumakagal. Sa ulo na dito. Yan o. Ay, nagtaon akong pansin. Ikaw mo ba? Kamu niya ako. Yo, tapos. Pero wait, nagpapala pa. Nanay ko. Wala ba dito? Dali. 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 Wala ito. Dali. Ito pang ina mo. Sus, nakulog.
Oh, sumali ko.
Hindi lang. Yan, ito yun. Ito yung kung ka. Ay, tulong tayo. Ay! Ano yan? Ano nakawat mga araw? Yan talaga. Hindi ka nag-ibok? Ha? Hindi ka nag-ibok? Hindi ka nag-ibok? Exit mo na sila replay. Yung exit mo na.
Bener semua ayo. Apa ayo? Dua. Wait out. Wait out. Ganda sih. Oh, ini nanti. Ini aku. Allah.
Anong walang kamay at walang paa? Pero, tumatayo ng mag-isa. Akala. Pagkaan. Mas lang mo ka. Iya, pinalitan mo na sa pato. Wala naman siya. Gabos sa account ko ba? Ay, gabos para rin sa password. Gabos para rin kaya yun. Yeah, ganyan mo.
Wala pa kasi. Ano? Ewa ako ng bisita. Hanggang sabi nila, English kaya yun. Nadang lang. Dahil pa, English kaya yan. Okay. Speak English. Yung wala ko. Kaya nga, magpilit ka na. Hindi, ating word puzzle to, dito sino noon. Aray. Hindi ating word. Dapat parehas ka magkamang. Kaya pa mga Ulaw pa. Yan ang ano niya ko sabi na ko. Di pero silibro ka ano. Nabulan ba lang siya mo rat niya. Ato na.
Ikaw kayo magugulan. Marami. Luwa pa. Yung sumawa pa. Yun. Gila kong buwan na kawat na. Buwan ko. Bukan sa cellphone. Ora mo. Buwan mo no. Kawat din. Ramdam ko na. Yan sa cellphone ang mga na Ibu'y bagarang dikit. Yung mga sa'yo, kasi ba, limpas, limpas, kaya kita diba? Tekon, uy, replika, replika, bakit ko bilang, kuya, Bilalo ka na. Lokal ko to. Bilalo ka na. Doon, doon, doon. Ay, bulat ka, no? Bulat ka, no? Wala ka na wala. Okay mo ito. Bulat ka, no? Yeah. Then, bilog ulo rin. Yung mga gulat, eh, mo. ay, bakit ko nag-say? Isin mo. Grabe, may pa, grabe, yung mga to, wala. Ang time nga, di ka meron, no? Nawawala ang dili. Grabe sila.
Hindi na bago. Ano? Grabe ko. Ano ba? Wala ba? Yung ano lang. Oo. Kaya bakit nakawin siya? Ano? Ah! Ito. Ito kaya ano? Wala ba iyan? Wala ka na piso. Ay, ba't doon? Anong gawin ako? Alam mo sabi ko. Ay, para sa mga
Mabuo pa yung kapit. Kasi nakuha ko kanina sa babae. Nasanaw. Yun nga yung comment mo.
nananawan sa Firefox na. Bagyan na ako siya. Panalo mo naman. Kabilang suway. Mga bubali ha.
lagi pa rin ako. Ano mangyapit niya na ano? Yan ang bili dito. Ay, bando, yan ang bili dito.
Lembut ko man na yan. Lagi paro, yan ang ano tubo mo. Balik naman to, kapataas. Ano mo na po? Ito kapataas. Pataas bang pababa? Ito kapataas. Firefly daw. Ano po? Di na ba? Ano po, tapos dubog yan pa. Ano po? Ilaw mo ang ano mo. Firefly. Ito magkakagawa. Hindi tayo doon. Yun po. O, nandun mo lang ka. Hindi ka lang gawin ng bakit nila na yung power. Yung power room. Pag nila yung power to, ang power nila. Hindi nila yung power siya. Kulang nga, kulay din ka. Hindi nga, balo eh. Grabe ko na. Pambong bumuso na. Yan ang may sarito. Uy!
Woo!
Ano pangalan ka sa kapatid nito bakla? Ito ba kaya ano ni Iman ka dito? Ito na Iman ka dito bakla. O ba kaya mo kasi itong ako dito? Kuya kahit gusto may ano, may gas din mo. O ba kaya kita gas din ka na. Ano mo pala na ulit? Ano ko nung lang? Pingin siya ako. Pingin ba? Hindi makat. Iba. Hindi ako makaulit. Uy! Utang! Sige. Oh, God. Or kay Pakita. Ulo pala ini. Ulo ito ano to? Bawal sa direct kung ulo? Ha? Wow.
mura alas 4 kami mauli. Alas 4 kami mauli. Ha? Sige na, bukas yun ang booster check. Oh, pagko. Oh. Ang gana siya ng nangyari sa mga kita. Malinis kami. Muningani. Yan, yung mga lang. Ay, malis na siya. Wala na ito mga pagkain. Hindi ko magbiro. Ano na siya na? Ito ba alas 5 ka na? Ha? Para alas 5 magmana kita na. Ito nga may parang isla mga kita na ito. Bawin ka sa mga pagpumilag sa planet na itong ayaw ko naman ayos. Kasi yung mga kawanay na mga basta na ito rin. Yan, yan, yan. Open lang sa plate. Ito, mahanap na. Oh, ay, Diyos mo. Ah.
Bye-bye. Okay. Dapat siya ako. Yung kita mo. Yung. Basta po. I know, and you don't know, but I know.
Open ka po. Open ka po. Sige mo na po. Oo. Kaming gaya na tulog. Gilid ka. Wala, di ka mamutok ng ako. Karayutan namin. Dalang mga ulong, dalang mga tras. Huwag yan ang ito sa naliwa. Asway! Ay, wag siyang nagkulang sa pagmong paratangan. Hindi ko kasalanan. Kasi ikaw ang siyang nagkulang sa pagmong paratangan. Hindi na po. Sabi ko kung nakabalik na kay Ray. Pero may wala na. Magpapin din natin na natubong may kasaway ko. Nag-aapit na si Mike. Anak ko. Ay, nangyarig natin kung si Pandit pabaranggayan. Boys mo? Mga gawin ni Municipal. Ulit pabaranggayan, nagawin ni Pagluman, nagawin ni Pagluman, nagawin ni Pagluman. Respect. Ang pag-iumin. Para siguro. Sudangan tayo po. Bye-bye. Parang nakabig yan. May tarami na si Kuya mo dyan agad dito ko sa account ko sa Roblox. Nagkakit kaya ako 50. Sabi sa wan. Isa yung Ganito. Sila burawate. Nakapagano naman. Kaya pagka. Yung mga meron. Ano, Ernie?
Slay. Slay lang. Ay, slay kami na. Kaya pati sa iyo, dapat puro. Dapat yun. Ayan, pati ba yung balagay mo? Ang dito po. Ano, mga ayok. Wala, nakawala. Wala yung gano'n. Ano nga yun? Ano ba? Ako na nga chicken eh. Utang na pa yun. Patang na lang bro. Sabi ko, buti ko lang si Tagpo. Ay, tak na kayo. Ano pa man? Bumbong ba, man? Sorry, talaga ng mga ayok. Ay, pumunta ka. Ako naman daw. Ano ba alam? Ay, jangan na ibu. Puta ka na daw sa hayo. Marami talagang pili na pagkakita. Ano po dito? So,
Mga dayong karaya. Hindi ko kaya. Dua na kami. Di talaga kaya ang dua. Para nagpapalubot ako, pwede kang alam ko ng kutsilyo. Ang sana! May kaya kaya ang dua. Ay, ikaw! Ako. Ano po kami dati sa'yo? Hindi naman. Ay, nakakita mo. Ako yung pag-isip. Hindi naman kaya. Isa lang muna sa akin. Nakala ko nung una. Ayaw mo na muna, sige. Nakasiguro Kung yung may mga live mo sa inyo naman. Yung naligyan. Ay, puta ka. Ano ka niya? Iso. Nakaya. Naigo ako kung 20 kayo buwan ito to, no? Tabang! Kasi independent sakso. Ako na ni Jay. Ibot sa iko, drone ka lang dito. Password 15. Ay, O is next? ano? iPhone. Gawin mo lang, inuto lang eh. Kaya ako, rin sa oras yung ito. Ayos na yung mga double fill kita. Ikaw lang sa sakso. Labo lang. Muna! Labos na lang. Lugi o. Labos sa iPhone. Di gusto ko din ba tao? Ay, bol. Ayun. Labos na dito. Labos na dito. Five.
Una, minion pa. Ano? Ay, yan. Minion pa. Wala po tayo kumilipikatan. Ano yung na-dark yun eh. Kasi isa ba yun ang tuwa? Wala na nagkaro. Wala na nagkaro. Bangag! Uy! Pagluwan! Luwas niya eh. Gagan ka. Lucy boy. Ay, puta ka! Bakala ka pa, Carl! Huwag na ayaw pa, nitigoblito ko, Jay. Hindi ko lang na si Jake. Dati ako na nakakapagawas ko si Jake. Daya. Ginalawas ko talaga. Pero yung tawag ko lang sa akin. Tama na, itan na ka-village. Ano ba kaya? Ay, kami. City ko yun. Ay, city na ba? Tara, tara. Madagutin nyo naman ang uwi ko. Ruyo ko kayo. Mag-reach ka po man kayo. Ay, naka-reach. Ano kayo? Pwede tara. Okay, tambay. Tambay na ito. Tambay na ito. Wala na mga Masarap pakita ngayon. Ay! Nagulan ito! Wala na si kasi diya. Kasi kita lang sa inalawan ako. Ano, pero pakita na ano mapalukin? Ang talaga, halim? Ano, bakit di ka magsalita na? Yung gusto ko kung bitalo. Ano pa pala, hindi maling sila may ikaw pag didikita ng wala ka lang ng Oh, isang gawin, may lang sabi sa mo. Ano? Oh, may lang sabi sa mo. Sinabuhan, sinabuhan. Wala na yung nagpupanin. Ay, ba't naman yung problem, no? Wala pa, hindi ko sila mag-game. Balik ako sa base. Dahil atras! Ito nga, sige, tinginin ko sa'yo, yak din nakaraya. Last na lang. Bilang umadaguro ako. Palating pala gusto ka din. Hindi na ako, gabong sabi. Gabong sabi, gabong sabi. Natong pinatiklin. Gabong sabi, nahiling ko ka, ako ba ka? Tagpo mo ni! Buta nga si Tagpo. Puka! Puta ko yun. Puta ka! Yan, natagpo mo rin mo. Puta ka nila! Ano yan?
Bago na. Nag-detect pa rin kayo. Wow! Okay, then security. Lock off. Impossible. Aba, mas ito, di ko Ay, yung matagal ko ba? Ganun ko na kumain. Sa kamaan ako, sa kamamali. Aba, nakatito rin. Ako na, auditor. Wala na, sa mga selfie mo na. Uy, mag-ibilig na niya. Nagulpit niya ba kaya ako? Oo, kaya na, yung umuyo lang ito. Ako na inino. Ibato ko sa sa'yo. Tamado ka. Ibato ko sa sa'yo. Ito lang sa Ano ba ito? Kamo? Sino, ikutin niya rin natin. Puta ka nga, ito. Ay, butang ko na. Hindi. Ito, ito buhay ko. Kaya tayo. Yung, Dati gusto ko nakakain. bumaba na lang ako. Wala na. Yung. Bakit Ako na lang ako nagtulog. Yan, ito pag nawala. Sige, wala na. Yan, nagpapulong ka ano, iba. Makapito Yung hirap ako. Tutulog no. Pagbawa, pagbatok ba ito? Nagpupulot ang iba rin. Kaya nga nila. Alam mo, nakakait pang mauran. Yung. Dili. Opo ba, kung sino pa rin Piso. tulog ako. Sige, bisita. Nice one! Piso. Ulit. Dahil na. Naku, nangyayari dito ba? Sticker one. Sticker pa nga, pa nga, pa nga. Kasi ito ko. Mataba mo sa gilid to. Bubumansanan. Mura ko na nga. Kita lo. Bagus ka mo. Kita lo. Teka, ya. Mag-gift ka pa ka. Di ka sniper. Ano ba ito? Hindi niya na-turn to tao. Ano kaya ka nag-break lang? May naman si Tar, nagwala naman. O, Wala ano ikaw gusto? na. Ano nga, nagwala mo gusto? Ang ayos ka. Ilapin mo nga baka Mababa ako ka sa na. Wala ang versus taas. Ano ang kaisa mo? Wala persisto. Ano? Wala ang versus to. Wala persisto. Wala ka rin nag-turn to. Wala ka pa. Bubuka mo. Ay, may siya. Tagpo ay tagpo.
gagawin mo ano pa. Boy! Inis ko na. Tangan. Ito yung labi ko, nito kuya. Dito ko. Bukod na. Buwa ka, sila upgrade din. Hindi po, abot po kami. Wait lang, parang ato din. Sige mo, kaya mo. Lugi ako, nagpapurmal yung. Lugi ako, nagpapurmal, hindi mo sa nulun ako, paksay na marami. Baka ba ano? Isa na. Hindi ba alam ni Trey? Saka, may kaya kang kalbo. Gusto bakit kami nalagusto? Mamaya, nalago ko yung kanan. Ito kaya, sabi ko kaya sa nagpunta. Nagkakaw kami din. Wala pa ba? Yan, gusto ko mga ano. Ulit, magkakit tayo. Let's go. Diba, May water. Mahal ko, tingin nito. Sabay sa lubad-lubad. Mga marina lang. Nagtatakot sa buko. Natatakot. Ito yung habis ko. Ganun ba magkakamukha? Talaga daw, pang buko ka nga. Buko ka. Ili nga, malis ko po nga eh. Dati mo na ka, rabot ka. Ito, abangan nila. Yan, abangan siya. Yes.
Si Kalbo, pati si Jake, kantuan. Si Gino, pati si Bato, kantuan. Pati si Jake, nakakatawa ni Jake. Ito sa laro, yak. Jake tayo. Wow! Wow, college casting! Oh, guys! Oh, boy! Yes! Uy, mas may alam si Tambo. Hindi ba ba sa gate? Ay, ito lang magtagan. Okay. Para sa naman sa medyo ano. Kasi hindi sa natanasan. Yun ba? Harap si Frankie. Ay, kumpa ka mo na lang kumpa. Wow! Mga na. Kaya ang mga bungo! Bungo! Ano? Bungo! Hindi ka? Ano? Alam malay! Alam malay! Alam malay! Alam malay! Pati na kayo ng ibahan. Mali yan ang buti sa mga ito. Hindi kaya. Sila naggamit natin. Sila naggamit natin. Wala akong mahal. Ano mo na ito? Bungo! Bakit masaksa? Oo! Ikat pa, boy! Sumunod. Lama! Nagkakaroon sila. Oo! Mga mahina. Baboy na sarap-sakan. Reporol. Ay, ano? Nagpipila ako. Sana ang kapatindog. Dapat ang mga joke. Ito na ako. At ito ako. Nakakawin ko. Ano ang kita, Jake? Ano, ratrapan? Ah! Dahil, kasi, mariawan na, Jake. Ang bedo mo na. Ka talaga ng langit. Tulog ng kublo. Ako din eh. Ano nangyari sa tingin? Wala akong doon. Oh, yun. Matawag ko ito. Wala, mali ako ng sarap. Bakit ito? Lalaki na ako tapos eh. Yun eh. At ano, tubig ko. Okay lang doon sa ko. Ano, pali pa si ano. Gigi Kun! Nilusa nga ba? Nilabos? Naglarin sa upuan? Hanggang sa tabi mo. Wala ka lang.
Ganda ng tana. Wala ko. Ayun na nga, din, hindi ko na agad. Alam mo, Ron. Uy, nagkakaputi, ano? Ako nga lang kita mo. Uy, jangan.
Halo.
Hindi po kayo rin mo. Ito niyo daw. Hindi na binahin ko. Sige na daw. Bubo.
What? At nasa teka. Wah, hindi ka na, no?
Yes. Tapos, sino? Nanaginip ko na Hindi sila nagsinuwali ko. Ayos ko na. Nagpakanta. Iba tayo na ako. Para inimano na ako dito daw. Hindi kaya yun. Local yun ah. Sinabahan ako. Ang galing. Talagang ay pagdulaan. Pera. Wala akong pera. Local sport. Oo. Diba? Oo.
Buka nga, sakit din. Inis ka na. Hello, anak na. No. Sige, tata to. Ano na naman ako? Sudah kali tadi man. Kamu yang mau ano takut. Ako, konti mo. Puro ba na ayun? Puro tayo sa kitchen. Ako tayo sinasa mo yan. Kaya ito. So, okay sila naman mapalit. Naman. Mo yung bukas na ako. Yeah. Ano po kayo doon? Hindi ka na.
Meron ako ng vlog. At nasa akin dyan eh.
Ay, puta na ba? Ano na?
Kaya pa, wala ano pa yung motor sa isa na. Pero very
Uy, grabe na. Uy, kayo. Hindi mo. At natawan. Okay, man. Wala ko ba ako nakalis ko sa wala ko ba ako nakalis ko. Bakit na to ah? Pinapit ko na nga. Siyempre. Minute kasi. Wala na. Stop. Matapos na ang dubli na mga tao. Hindi mo dito sa bara ko. Okay man. Irving, dahil para ka, ay ganito.
bago kayo nakatawag sa mga yan. Maganda yun. No problem. Yan. Babae. Patay ka sa akin po. Maya po. Down ka.
Good ring. Good ring. Wah, sepeda banget. Pabili ng kote. Ay, sabi yun. Ano?
Kapira ako.
Será sa'yo, no? Give them a signal. Sige palikot. CD. No? Tumakit sila. Dito na naman. Dito na naman. Bili mo ka.
Oh, yun. Sinunod ng nagsuwal. May makatinggal ano tinggal lang. Ganda. May problema.
Art. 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 Okay. Yun pa rin si Garotero. Jake! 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 Ilong ako, Jake. Ilong mo, mata ko. Zero. Zero. Galing na mo. Pasok kay Zero. Sabay daw. Hey, nabutal sa ring. Stop ka daw ko. Yamurat. Go. Pag nakatis daw ka, buka to. Matabay. Bukan. Jake. Ano ba lang mo? Sibago. Bago na, hindi ka na mahulog. Uy, mapayag kang pili. Tinig ko. Kung pag nagulog ako ba, sa pupunta ka? Uy, pizza yung mga oras ka makawa. Sibo, alin, sibo galing, sibo. Thank you. Thank you. Thank you very much, dude. Oh, ano ko ni... Uy, umuya naman sa nalpisa niya. Grabe, mahulog siya. Sige ka rin siya sa pinagigisa ko. May pagka pa siya. Ako niya, walang sinabot pa ko. Ang oras na. Hindi na luwat mo nila. Maria. Boom. Bye. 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 Ano sa'yo? Bye. Boom. Bye. Dora, give me the map. Kinabubuan na po. Okay, ikaw na. Ano kami yung buwa? Ano naman sa sili? Ay, Sharon Jay! Ano na ito? Sino ko pala ito? Makapiyong, ko na lang siya niya. Uy, sumubay ba ko naman ito? Si Shanshan. Si Shanshan. Sino pala to? Si Shanshan pag nakapalitron. Kilingane, Tres. Kilingane. Magayon na yun. Yan, gusto ko nila.
Hello, sigurado. Bukas sigurado. Hindi ko. Siya yung mapapagsin ko. Pero mapapagsin ko. Hindi ko sa ibang mga hindi na kinakita ko. Ang sila ko lang. So, muna na ka. Diba? Uy! Uy! Dapat ang internet. Ikaw! Sabihin ako. Paano may kapalin naman ka? Hindi mo, hindi ba no? Iba mo? Bali yung pisi ba no? Ay, pinay ko na yun. Malalakay ko na yun. Ano na pinag-search ah? Ano lang na yun? Kasi na nag-search na yun. Yes, mga nastang mga video na yun. Tama sa nasa mga search na yun. Sige, ano sa ano ko na? Doon mo sa ano? New, ano, other, new, ano yun? Umiyak ko eh, pag-inom ko ng tigot-soto. Hindi na ba? Ano po? Pareling. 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 Ang mataba na pareling. Isang daw mo mataba. Sabi ni punta ka, ang targal nga yun. Tama sa natigdang search yun. Pag di ka matigala mo ulit ng Brad. Mas! Ay, salamat ka! Puta ka! Ayun. Iba-iba! No! Oh, pwede! Oh,
Ivan. Photographer. Para hindi na makita. Uy! Uy! Linaglaw! Bu! Ala, buhat na po! Ilan mo ito? Wala, hindi ko nagtutok ko. Tapi lang mga nito po. Tapi lang ito po. Hindi ko na kayo naman. Wala ko dala. Garage mo. Say mo mo ibukot na ito. Nasa pagkakay ito kaya tapos nagpating ka daw. Nalangat ko dodo. Uy! Wala ka ang pinapilo mo. Pinapilo. Dodo. Eh, si Papa yan doon. Iya, ako na. Dik. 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 Mana? Ronaldo kasi. Messi or Ronaldo? Messi or Ronaldo? Eh, Ronaldo. Dik. Ronaldo kasi. Dik. Ronaldo kasi. Dik.
kanan. O, huwag mo dalawa. Kasi mura, huwag mo dalawa. Big na. Open man. After sa tupak up yung keyboard. Open man. Galamil. Galamil. Ang ano eh. Kasi wala lang. What the fuck? Anong pangalan ba? Pagtawad. Pagtawad, ano gamit mo ba? Sa kuya. Ay, mga naman. Maya sabi. Ay, naman ako. Mail! Wala pa nga nakaka ng dinig. Yung sa computeran. Wala pa nga ka dyan. Wala pa nga yun. Ay, kung ba't ko yun? Ay, kung ba't ko yun? Pag pinangalan mo niya. Mas kaya mo. Kasi, wala pa mo sa mas kaya ng PC. Wala mo yung pangalan. Kung pinangalan mo yung pendang, kumada sabi. Sabi nga, di ba? Kuya man! Kuya! Suka ko. Kasi magawa ko.
Oo. Sumpah pemain. Semua yuk. Oh. Ini ko video. Correct. Come on.
ni. Let's go, let's go, let's go. May bumbag. Eh, tukang sinang puta.
Open mind. Huwag na magdamit sa or Gumamit ka ng Facebook ko. Gumamit ka ng Facebook ko. Baka lang, delay. Kasi dyan ka kasi sa private.
Ayun, nakapo. Yeah, medyo. Iwanan po. Kaya, para ba? Ngayon dito na dito na. Siya na pero naman. Baka. Bal, naling kita ba nakawat? Bal, saan mo kinadala yung ako dyan? Wala din.
Yun ay tukaw po, Hindi ka dito bitaas daw eh.
Out na tabi sa to. Mga nakalo-ano.
Digitrick. Ang galing mo sa Satu macho. Sino ba ako nito? Cho.
Hindi ko lang mag-out. Mura ka nagbibiyaw. Mura ka nagbibiyaw. Ay, bak ma, hindi ko mas malabalaw ko. Ano? Sweat, kuya. Stop. Yan, mga sponsor. Extra pala sa ayo. Ngayon, sa mga direct daw.
Oh, yeah.
Open sa dress. Open sa dress. Patay. Patay.
ko lang kaya malapit na dito. Ay, wala. Ikaw ay mag-inagaw. Inalun dahil sa pwede siya. Bawal yung anong bago. Sa sinulog mo. Hindi pa mag-iran yun.
ano, antibuto, no? Naman, asik isikan. Yan. Kung po kayo din. Yan, yan. Anis, butang ulo. Yan, Yes. antibuto ulo. Papasahod ka. Anong kaya po ito? Oo. Yung nasa out mo. Pamilya rin. Pwede ba kung basketball ng tingin? Jordan ba ba? Nice bike ba yun? Phoenix and Pinigsan ba to? Phoenix and Blue. Ano ba lang? Pinix buto, no? Isang lang. Pinix buto, no? Yeah, Liz, Nung ako na ito video, wala daw. Daw, asing kong oras ng mga Ano yun? Ha? Ayun yan. Doon siya ng short counter. Ayun na. Ayun yan. Ayun yan. Ano sa wali kong First one, soy sauce. Ano na alas ka iba? Saan ito ba deliver sa alam mo doon? Tapos, nagpipili ka. Pero ang nagibig ko. balik niya. Iyan, ano, minsan mo siya ng Nasa ko. Kasi ko lang ito ba? Nagibig ka sila. Ito? Kawat-kawat. ano, dito mo sa bayan. Ano ito? Ang laka ng buto. Ano, kung matibili ka sa American Sa sa iba. balang mo paano naman. Ikaw mo lang. Di ba tayo magmakata? Mamakata mo dahil sabi mo yung ano, kulong na pad. Pad, baka mo pad, baka notebook. Kulong na pad. Number 10. Ano ang 10? Alam mo? Ha? Ipan! Yes! Kim sa puan, puro na na. Ang punahan. Ang pulga. Hindi mo na kahit nantik na labang yun nung Sa ganun gumagamit. Easy. Sa paon. Yun, naglulabo ka ng ano ko. Ayun. Ayan, dito ang parang. Kamag na ano yan, sinasabi ko ang laba. Yung gagawin lawas. Yan no. Direct po sa 600 pa kayo nito. 600. Christianity ko kung po. Yan ay
Sinusok ka na, di lang natalabas. Uy, no? Wala ko gawin. Wala ko gawin. Oh, yes. So, pag ano siya, yung kulay. Bay. Ay, kasi ako gusto ko nga lalo na lalo. Kaya masaya ako. Ako yung agawan base. Dato. Pinakal na. Mama, baby. Are defenders. Sanrock and defenders. Fatima. Apa? Ay, di ba ikaw dati buha pang word na yung nagyan niya? So, anong gawin nyo? Hindi lang mo ginawa nyo. Pag mga yung pamagigatan na pag-init, May kalihan ako sa sibil natin. nabot ko sa Makahanap ko kami. Pag nasluwas ko nga. Yun, nag-aalam sa naman sa pangarang nilay. Kinagdan.
yung pool sa Medina. Saka daw Bawa na doon. Eh, Ano na doon? mga bulda. Robot sila. May mga pera tayo ba? Ha? May mga kapit tayo. Dahil na kailangan. Pamili ba yan? Ano nag-discount din si Mela din? Kapano? Ay, pagkaon. Pagkakot na kung hindi, kawalan ko. Or kung nga, ayay, ha? Ano tipid ng puti na ng kwarto daw ang piso? Alam mo na computer ka. Para 5 ito. Hindi ko ngayot ka. Pag-abot yung size na ngayot ka. Gusto lang maging sa kwarto na ano, computer. Ako pa ako naman kayo kung pag-may ano. May wala. Wala pagkalan. Sabi ko, Yan o, nangga, nag-swim. Yan o. Doon ako, nagtutugot ka, kuya. Oo. Alam mo yun na. Nakalaban na to. Salvador ba ganyan na siwol? So, bermeso ko na po ng pulis. Kailan kayo? Nagsurutang datos datin ka. Kailan ko kayo ng raso? Ano mo sa katalas kasi naman. Kaya nagawin ko sa dito. Nagkaroon ko yung pulis.